channel. So now, I'm gonna make Ariana Grande in Adopt Me. So, I'm with my pet Sophie, my pet bee. So, yan siya. So, let's start. Gawin na natin si Ariana Grande sa Adopt Me. Yan, naghahanap na ako ng hair na bagay kay yung mga ano ni Ariana Grande. So, maghahanap pa lang ako. So, let's try this one. No. Let's see. So, madami siyang hairstyle, diba? So, let's try high ponytail. Yan. Oh, wala. Wala eh. So, let's see. This may be okay. Pero, dapat kasi ano eh, blonde, diba? Hindi blonde. No. So, medyo mahirap eh. So, maghahanap muna ako habang naka-off cam kasi mas mabilis so pag naka-off cam eh. I think I already find one. So, ganyan siya. Parang siyang high ponytail pero naka-ano yung ano. So, I think that's okay. So, let's look for a dress. Let's see. No. So, maghahanap muna ako pa naka-off cam para mapilis. So, I think pwede na yan. Kasi wala akong ano yun. Wala akong maisip kung anong pwede. So, maghanap na lang tayo na iba. So, pwede na ata yan eh. So, let's see. Ano kayang pwede sa kanya dito? Okay na ata itong diamonds. Diba? Cute naman natin. So, tatanggalin ko lang yung ano dyan, yung pet dyan. Ito. Yan. Kaya. Yung glass, tatanggalin kaya natin. Tanggalin na lang. So, hanap tayo ng iba. Ano to? Oh, mask. Mask din. So, okay na ata yung glass na yun. Ito yan. So, okay na ata yan. Let's see. Ano kayang pwede dito na bag ni Ariana Grande? No. That will not gonna work. Oh. Ano kaya? Wala akong mahanap. Oops, yun lang. So, wag na lang. So, dito naka-stylish siya. Pero, sakto na tayo. So, yan na lang ata yun. So, pangalanan natin yan. Ariana Grande. Yan. Na-save na natin. So, that's it for today's video. I hope you enjoy. So, bye guys. See you to the next video.